Filipino Records. 6, 1, 892. Agyak kakabsat. Yeah, yeah, yeah. Baru Aruba. Baru Aruba. Baru Aruba. Baru Aruba. Simulan nilang tahimik ako ang mauuna. Babalakan tatamaan sa akin ang mamumuna. Akin ang ilalaman, pangalan ng siyasi. Kanga ka muna pare, hindi naman to grabe. Aming kapatiran, pwede mong masandalan. Kahit saan problema talagang maaasahan. Layunin namin, tumulong sa aming kapwa. Mandarisyon magtulog, di magagawa. Kasama presidente, kami ay tatayo sa inyo bilang haligi. Kay sige, halika, sumamat pag-iisip. Akin nang ipapakilala ang kinikilala. Founding Chairman, Atty. Julius Magno. Founding President, Bro Alan Torres Peña. National President, Jun Simon. Mula noon at hanggang ngayon. Siyasin na tapat matulungin sa lahat. Di kanila iiwan kahit sa kaman mapadpad. Ganyan kami sa kapatiran na kapatid ang turingan. Ipagpapatuloy pa rin namin ang aming nasimulan. Siyasin na tapat matulungin sa lahat. Di kanila iiwan kahit sa kaman mapadpad. Ganyan kami sa kapatiran na kapatid ang turingan. Ipagpapatuloy pa rin namin ang aming nasimulan. Akin nang ibabato at iturihista. Tutunay at lihitin mo. Yan ay aking ikakalat. Isasamulat at isisiwalat sa lahat. Kahit anong mangyari kami ay patuloy at patuloy na dadaloy magmula sa timog hilaga. Sila na nagkaluran, sabay-sabay itaas dalawang kamay ang itaglay. Siyasi, agyak sa inyo mga sis at bro. Mula palakpakan hanggang ulo at buo ng pagkatao. Dumadaloy sa tubo mo ang pagiging siyasi. Sa 8-9 kami ay nagkakaisa at di nalalaos. Simbolo ng kalapati ang aming kapayapaan. Pangakong tutupad sa layunin ng aming kapatiran. Luzon, Visayas, pati na Mindanao. Ang muling kataga ay akin nang ibibitaw at patuloy lilitaw habang sinisigaw. Agyak, agyak, Baru Aruba. Siyasin na tapat matulungin sa lahat. Di kanila iiwan kahit sa kaman mapadpad. Ganyan kami sa kapatiran na kapatid ang turingan. Ipagpapatuloy pa rin namin ang aming nasimulan. Siyasin na tapat matulungin sa lahat. Di kanila iiwan kahit sa kaman mapadpad. Ganyan kami sa kapatiran na kapatid ang turingan. Ipagpapatuloy pa rin namin ang aming nasimulan. Baru Aruba. Baru Aruba. Baru Aruba. Baru Aruba. Siyasin na tapat matulungin sa lahat. Di kanila iiwan kahit sa kaman mapadpad. Ganyan kami sa kapatiran na kapatid ang turingan. Ipagpapatuloy pa rin namin ang aming nasimulan. Siyasin na tapat matulungin sa lahat. Di kanila iiwan kahit sa kaman mapadpad. Ganyan kami sa kapatiran na kapatid ang turingan. Ipagpapatuloy pa rin namin ang aming nasimulan. 6, 1, 892. Agyak kakabsat. Yeah, yeah. Confederation of Ilocano Association Incorporated, also known as Samahang Ilocano. 6, 1, 8, 9, 2 Metro Manila College Chapter. Metro Manila College Chapter. Metro Manila. Nagulat aking isipan sa isang samahan. Samahan ng Ilocano, yan ang laging tandaan. Pinagbukod-bukod na at pinagdikit-dikit. Kapit-bisig mga bodya, kapi nating mahigpit. Kung anong sinumpaan sa ating mga katawan, lagi nating panghawakan at ating panindigan. Gusto kong ipabatid sa madla ipahatid. Mapatid man mga litid, kami magkakapatid. Samahan na ay pulido at kami pantay-pantay. Tikas namin parang bakal na ginamit ni Panday. Gusto kong bigyan ng kulay, gusto ko na isa buhay. Hinaan ko sa tayo, bagat lahat kami ay tunay. At kami ay sama-sama at lahat kami buo. Nang minsan kabanda pa kasama kaming tumayo. Dahil sa kantang ito, nilabas ang aking husay. Buhay ang SI, kami mismo ang patunay. 6, 1, 8, 9, 2 Samahan na samahan, bagat sa puso ko taos. 6, 1, 8, 9, 2 Sigit sa akin mga laman at sa puto namin tagos. 6, 1,
samahan ng Ilocano sisigaw hanggang mabaho. Samahan ng Ilocano na sa puso ko pumukaw. Nang minsan ang mundo ko ay muntikan na ring magunaw. Kayo ang kaakibat ko sa lahat ng bigati. Kayo rin aking kasama sa lahat ng pagngiti. Kayo ang aking kaibigan, kumparet kapatid. Kayo mismo nagatid sa aking landas matuwid. Tinuro yung disiplina at tamang asal. Samahan din ang tumulak para sa aking pag-aaral. Kaya mga kapatid, kayo mismong bumuo sa aking mismong pagkatao, sa aking dugo. Sa inyo ko naramdaman pagiging masaya. Pagmamahal sa kapatiran sa inyo ko rin nakita. Kaya mga kapatid, mananatiling matatag. Patuloy nating pagyamanin kung ano ang naambag. Kung ano man ngayon tayo ay wala silang alam. Sa lahat ng ayaw sa atin, ukilinam. 6, 1, 8, 9, 2 Samahan na samahan pagkat sa puso ko taos 6, 1, 8, 9, 2 Sigit sa aking mga laman at sa puto namin tagos 6, 1, 8, 9, 2 Misyonaryong samahan ng aring makapagtapos 6, 1, 8, 9, 2 Samahan ng Ilocano sisigaw hanggang mabaho. Naramdaman ko ang saya nang makasama ko sila, pero lalong sumaya nang makasama ang iba. Samahan ng Ilocano ang sa puso tumatak. Sila rin nagbigay sa akin ng maraming halakak. Kaya aking mga brad, tayo ay magkapit-bisig sama-sama sa lahat ng ligalig. Ito mismo sumagip nang minsan ako'y mahulog. Samahan ng SI, ang trabaho kahit tulog. Maraming nag-alok sa akin na samahan, pero agad-agadan ko silang tinanggihan. May isang lumapit sa akin at siya mismo'y nag-alok. Samahan ng Ilocano, ako'y biglang lumaho. Wala nang sabi-sabi, ako'y biglang tumuloy. Dahil alam ko sa kanya Ilocanong dumadaloy. Sa kanyang dugo na nanalaitay sa ugat. Samahan ng SI, ibahin niyo sa lahat. 6, 1, 8, 9, 2 Samahan na samahan pagkat sa puso ko taos 6, 1, 8, 9, 2 Sigit sa aking mga laman at sa puto namin tagos 6, 1, 8, 9, 2 Misyonaryong samahan ng aring makapagtapos 6, 1, 8, 9, 2 Samahan ng Ilocano sisigaw hanggang mabaho. Samahan na samahan pagkat sa puso ko taos 6, 1, 8, 9, 2 Sigit sa aking mga laman at sa puto namin tagos 6, 1, 8, 9, 2 Misyonaryong samahan ng aring makapagtapos 6, 1, 8, 9, 2 Samahan